Dito ako ngayon, nagre-refresh sa aking infinity pool. Yeah! Nature Spring of Bugay! So, we are currently here at San Lorenzo Mang Herman. Brother ko. Mang Herman, namimiss na ang dagat. Nature Spring. Nanggagaling doon. Yung tubig. Papunta doon, papunta dyan, papunta doon. Tapos kakargahan niyon. Mang Herman nagsasolo flight doon. Namiss na diba? Ayaw si Mang Herman. Diet kayo pero pag masarap yung ulam, Bilis ka naman nagsawa. ay baga. Ang paubos tawa na. Hello, barbecue ladies. Mga nagba-barbecue. Doon siya nagmumula. So, 1, 2. Yun, madumi yun. Ito, malinis. Infinity pool, baby. This is so awesome. Ito naman ang maganda kapag ka nagtatrabaho ka sa loob ng bahay. Daytime, dito ako ngayon, nagre-refresh sa aking infinity pool. Yeah! Nature Spring of Bugay. So, ito yung tubig, oh. Ang sarap lang. Ang sarap kasi fresh ang water. The water is so precious. Hi! Having a good time with my baby kasi daytime. Anong ginagawa natin, anak? Swimming sa San Lorenzo. San Lorenzo Nature Spring. O, diba? Masarap ba, anak? Opo. Green and green is the perfect green. Clean and green is the perfect green. Here we are, habang walang work si Mama.
Nagsiswimming sila ng kanyang baby dito sa infinity pool. Diyan nag-miss. Ababaw. Diyan. Diyan nagkababaw sa tayo. O, di na imimas ito eh. O. At dapat di kasi dyan na ni o, diba? Hindi, gararuyot din eh, o. Sa harapan naming nagsiswimming, may ganun. O, diba? Yun o. La! Tumapakan! Nagtabog kalatan. Nagaling barbecue ang aming ulam. Naman si Kento, di pa rin nagsawa maligo. Parang gusto ko pa rin bumalik doon sa Don't forget to click subscribe to see more of our videos. Bye!